2 araw ang lumipas. Sa wakas, narating na nila ang Ampatuan. At mula sa lugar kung saan sila nakatayo, abot tanaw na nila ang bundok na hindi nasisinagan ng haring araw. Walang ideya ang kasama niyang matanda ukol dito. Gawa ng pareho sila na unang beses na makakita ng ganitong lugar na ubod ng hiwaga. Sigma, ipaliwanag mo nga sa akin kung ano ang lihim ng bundok na yan. Bakit kahit umaga, pinagmumulan nito ng masamang enerhiya? Hindi ba sinusugpo ng liwanag ang lahat? Bakit ang lugar na yan ay hindi niya kayang sugpuin? Ganun na lang ba ang takot ng haring araw sa mga nilalang na nakatira dyan? Naku Manoy, hindi ko masasagot ng buong katanungan mo. Pero isa lang ang masasabi ko. May mga limitasyon at kinakatakutan din ng matataas na bathala. Narinig ko noon sa aking maestro, kayang wasakin ng pangalan ng Tiyor ang kahit na anong nilalang na naunang nabuhay sa mundong ito. Hindi mahalaga kung sila'y tagapangalaga ng matataas na uri ng kapangyarihan dahil ang Tiyor ang rurok ng mga karunungan. Marahil ang nakatira dyan, nagtatangan ng mapangwasak na pangalan. Ito lang ang naiisip kong dahilan kung bakit hindi sila nasasaklaw ng kapangyarihan ni Adlaw. At mukhang hindi lang si Adlaw ang natatakot sa kanila, kundi pati na rin ang bathala ng lupa, kagubatan at hangin. Mukhang matagal na nilang tinalikuran ng bundok na yan. Ano man ang nandyan, posibleng nagtatangan sila ng mas mataas na kapangyarihan. Koverve bahlum, yuyuhan ng dahekem, yehehi huha. Mahal na Ama, naway gabayan mo ako sa magiging misyon ko. Nang marinig ito ng matanda, agad itong nakaramdam ng matinding kilabot. Bagaman hindi ito nakasagot, ramdam niya ang pagdadalawang isip nito na tumuloy. Ang kaso may utang na loob ito sa kanya, kaya hindi siya nito pwedeng iwan ng basta-basta. Bago rin sila umalis sa lugar nito, nangako sa kanya ang matanda na iaalay nito ang kanyang sarili hanggang sa kahuli-hulihang hininga. Inaasahan naman ito ni Sigma, lalo pat sa tagal ng pagsasama nila, na patunayan na nito ang kanyang sarili at kakayahan. Pagkaraan ng ilang minuto, nagpatuloy sila sa pag-usad. Papalapit na sila noon sa bundok, kaya unti-unti na nilang napapansin ang pagkakaroon ng makakapal na lilim sa paligid, dulot ng mga ulap na nagsisikumpulan sa langit. Napakakapal ng mga ito, tipong kahit maliit na liwanag ay hindi makakapasok doon. Kapansin-pansin din ang unti-unting pagdilim sa lugar na tinatahak nila hanggang sa pakiramdam nila, gumabi na lang bigla. Paglingon nila sa kanilang pinanggalingan, hindi na nila nakita pa ang kanilang pinagmulan. Literal na parang nag-iba ang mundo na kanilang pinasukan. Inaasahan naman ito ni Sigma, lalo pat sa unang tingin pa lang niya sa bundok. Alam na niya na may mapapasukan silang mga lagusan patungo sa ibang dimensyon. At pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid sa paligid, umihip ang hangin na may mga nagbabagang dahon. Pagdaan nito sa kanila, lahat ng masisiglang punong nakikita nila ay bigla na lamang namatay. Sinabayan ito ng pagbitak ng mga lupa at pag-atungal ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Lumaganap ang tinig ng mga ito sa lahat ng direksyon, dahilan para ikasindak ito ng husto ng matanda. Matapos nun, bahagya silang nagkatinginan, walang imikan pero alam niya kung ano ang ibig nitong ipahiwatig. Sigma, ano na ang gagawin natin? Mukhang napasok na natin ang mundo ng mga patay. Ang lugar kung saan hindi na tayo makakabalik pa sa ating pinanggalingan. Naniniwala ka pala sa mga ganyan, Manoy? Makakabalik tayo. Magtiwala ka. Basta sa ngayon ang kailangan mong gawin, sundin lahat ng aking sasabihin. Tayo na. Pagkasambit niya nito, agad silang nagpatuloy
hanggang sa makita nila ang nasusunog na parte ng paanan ng bundok. Makapal ang mga apoy na pumapalibot dito, kaya hindi kaagad nila naaninag ang nilalang na kanilang hinahanap. Ang kaso, bago pa man nila ito marating, sinalubong na sila ng samut-saring itim na engkanto. Mataas ang uri ng mga ito, at sa estado ng mga nilalang na yon, hindi ito ang uri ng mga nilalang na minsan na nilang nakaharap. Paghinto ng mga ito, bumungad sa kanila ang wangis nitong may kahalintulad sa mga nilalang na naninirahan sa kailaliman. Meron itong mahahabang sungay, makakapal na mga balat at matatalas na mga kuko. Wala rin yung mga labi, kaya kahit hindi ito umaangil, makikita mo ang kanilang matatalas na pangil. Nanlilisik din ang mga mapupula nitong mata at sa kilos nito parang wala itong sariling wisyo. Yun bang para itong mga ligaw na hayop na walang ibang ibig kundi ang pumatay at kumain ng kanilang mga biktima. Sa pagpapatuloy ng pag-angil nito, napansin ni Sigma na parang merong pumipigil sa kanila. Hindi niya mawari kung sino pero nasisiguro niya na ang nilalang na yon ay nagtataglay ng mas malalim na kapangyarihan. Kaya naman bago siya gumawa ng hakbang, maigi niyang pinag-aralan ang kilos ng mga nilalang hanggang sa may makita siyang isang lalaki na may bitak-bitak na katawan. Meron itong hawak na kampilan na may 3 buhay na matang kumukurap malapit sa talim. Napakabigat din ang presensya nito, indikasyon na nagtatangan ito ng mas malalim na kapangyarihan. Pagpang-abot ng kanilang tingin, agad inutusan ng nilalang na manahimik ang lahat ng kanyang nasasakupan. Matapos niya itong gawin, kusang tumahimik ang mga nilalang pagkababa nito ng kaliwa nitong kamay. At nang pumalibot na ang nakakabinging katahimikan sa lugar, tsaka ito kaswal na naglakad papalapit. Habang binabagtas nito ang daan, nakita nila ang paghila nito sa itim na kampilan. Hindi niya mawari kung nabibigatan ba yun o sadyang ganun lang talaga ang pagdala nito sa tanga nitong sandata. Maya-maya pa, nang makalapit na ito sa kanya, kalmado itong tumitig habang nagsasalita. Ikaw pala ang maalamat na disipulo ng dibinong lumilikha ng mga dimensyon. Tunay ngang malakas at may potensyal ka. Dahil kung pangkaraniwan ka, hindi ka makakarating dito. Ngayon, ang kailangan na lang nating gawin, masubukan niyang kakayahan mo. Sana lang wag mong ipapahiya ang iyong maestrong pinagmulan ng lahat ng iyong kapangyarihan. Pagkasambit nito, tsaka pa lamang nito iniangat ang daladala nitong kampilan. Maya-maya pa, pagsilay niya sa pinakatalim nito, doon niya nakita ang bunganga ng kung anong halimaw na kaisa ng sandata. Habang nakaangat yun sa ere, panayang pagbuka nito na parabang kumakain ito ng esensya. Dala ng kuryosidad, tahimik lang niya itong pinagmasdan hanggang sa makita niya ang biglaang pag-atake ng nilalang. Pagpang-abot nilang dalawa, walang pagdadalawang isip siya nitong tinaga na nailaga naman niya. Ang kaso lang pag-atras niya rito, may biglang umusling matulis na bakal sa mismong talim nito. At ang itim na bakal na yon, biglang tumagos sa kanyang kalasag at ramdam niya ang pagkabitak ng mutya ng kidlat na kasalukuyang nagbibigay proteksyon sa katawan niya. Maya-maya pa, nang maramdaman ng nilalang na hindi siya maaabot ng ataking yon, agad niya itong binawi kasabay ng dali-dali nitong pagdistansya sa kanya. Nang masipat niya ito, kalmado lang naman siyang nag-usal habang pinakikiramdaman ng kanyang mutya. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula nang magsalita sa kanya ang tangan niya. Sigma, mag-iingat ka. Ang kanyang sandata ay humihigop ng presensya. Hindi magiging maganda kung patuloy tayong matatamaan. Kaya hanggat maaari, ilagan mo ang lahat ng pag-atake niya. Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya. Iniwasan niya noong magsalita, gawa ng nakatuon ang kanyang wisyo
sa nilalang nakaharap niya. Kalaunan, pagsilay niyang iwinawasiwas na naman ito ang hawak nitong kampilan. Dito niya na ito nakitang napangisi habang nagwiwika ng, Ano, Sigma? Kaya mo pa ba? Ramdam mo na ba ang lakas ng kampilan ni Lapu-Lapu? Simula pa lang yan. Marami pa akong sorpresang ipapakita sa'yo. Huwag kang mag-alala. Hindi lang iisa ang dala kong mahiwagang sandata. Pagkasambit nito ng mga kataga, may hinugot itong lubid mula sa ilalim ng kanyang balat sa may bandang tagiliran. Hindi pangkaraniwan ang lubid na yon, Pinuno. Gawa ng sa pinakadulo nito, may nakita siyang buhay na ulo ng serpente. Kulay itim ang ahas na yon, tapos namumula rin ang mga mata. Panay din ang paglabas ng dila nito na parabang nagtataglay ito ng isang nakamamatay na lason. Nang makuha niya na yon ng tuluyan, agad niya itong iwinasiwas sa ere bago ito tuluyang pakawalan. At nung kumawala na yon sa kanyang mga kamay, agad itong humukay sa lupa hanggang sa mawala na ang bakas nito. Nung masipat yun ni Sigma, agad niyang pinakiramdaman ng paligid dahil naniniwala siya na anumang sandali, aahon ang lubid upang siya ay tuklawin. Kaso lang, ilang beses niya na itong pinakiramdaman pero hindi niya pa rin ito natagpuan. At nang mapansin naman niya ng kanyang kalaban, tsaka na ito nagsimulang umatake para hatiin ang kanyang atensyon. Pagpang-abot nilang dalawa, nakita niya ang tuwa sa mga labi nito habang paulit-ulit nitong iniuunday ang kampilan sa kanya. Dahil dito, kung kaya't pilit naman niya yung sinalak habang pinag-aaralan ang mga kilos at galaw nito. Alam niya kasi na hindi siya pwedeng kumilos ng basta-basta, lalo pat sa estado ng mahiwagang sandata, parang marami pa itong kakayahan na hindi niya inaasahan. Kaya para hindi maulit ang nangyari kanina, sinikap niyang mag-ingat sa kanyang mga pagkilos at desisyon. Sa loob ng kalahating oras, patuloy lang naman silang nagbubuno. Kahit papaano wala na siyang inintindi noon. Gawa ng yung mga nasasakupan nito ay hindi nakikisawsaw sa kanilang gulo. Literal na nakatingin lang ang mga ito, tahimik na nagmamasid sa kung sino sa kanila ang mananalo. Ang kasama naman niyang matanda, nasa isang tabi lang, tahimik na inihahanda ang kanyang sarili kung sakali mang may mangyaring hindi inaasahan. Dahil sa kanilang sitwasyon, kaya naman sinubukan niyang tapusin ang laban sa lalong madaling panahon. Ang kaso lang, sadyang mahusay at madulas ang kalaban niya. Pakiramdam nga niya, para lang siya noong nakikipaglaban sa kapwa niya tagapangalaga. Kaya naman ang hindi na niya maatim ang ganoong sitwasyon, tsaka na siya napilitang magsambit ng pangalan ng Tiyor, kasabay ng paghingi niya ng tulong sa tangan niyang mutya ng kidlat. At sa isang iglap, biglang dumagungdong ang langit hanggang sa bumagsak ang malakas na kidlat na agad na kumapit sa hawak niyang punyal. Nagsimula na ring lumiwanag ang tampok nitong bato, indikasyon na maging ang mutyang yon ay palihim na niyang ginagamit. Makalipas pa ang ilang segundo, binasbasan niya na ito ng unang pangalan ng Tiyor hanggang sa may napansing milagro ang kalaban niya. Sa kasagsagan ng kanilang paglalaban, bigla na lamang may nagpakitang mga nagliliwanag na paru-paro sa paligid. Nakaramdam din ito ng matinding katahimikan at panakanakang pag-ihip ng malamig na hangin. Teka lang, ano ito? Ano ang nangyayari? Nang marinig naman yun ni Sigma, ipinagpatuloy lang naman niya ang ginagawa niya. Habang nalilito pa ang kanyang kalaban, hindi niya na yun tinantanan hanggang sa mapilitan na itong tawagin ang serpenteng gawa sa lubid ang katawan. Pag-ahon nito, napansin niyang dumami ito at lumaki ng husto. Kaya naman bago pa yun tuluyang makaahon mula sa ilalim ng lupa, mabilis na niyang itinarak ang hawak niyang punyal habang sinasambit ang pangalan ng Tiyor na minsang pagmamay-ari ng kaibigan niyang si Dakil. Amang nasa kay taas-taasan,
Magwawagi ang iyong pangalan kahit sa pinakapuso ng kadiliman. Protektahan mo kami. Protektahan mo ang iyong mga mandirigma. Poderato traribinto. Posongpo. Coveraigo. Baluhum covehara. Pagkasambit niya ng mga buhay na salita, biglang nagkaroon ng mga tinik na gawa sa nagbabagang yelo. Agad nitong binalutan ang mga serpente hanggang sa tuluyan ng mawasak ang mga ito. Ngunit nang lumapat ito sa orihinal na serpente, hindi ito kaagad nagapi ng kanyang dasal, gawa ng bago pa man ito maging purong yelo, nakakapit na ito sa kanyang Panginoon. At nung makabigkis na ito sa bewang, agad itong pumasok sa laman hanggang sa makita niya ang pag-iiba ng anyo ng nilalang na katunggali niya. Sa isang iglap lumaki ang katawan nito hanggang sa maging kawangis na ito ng kapre. Ngunit taliwas sa pangkaraniwang kapre, katangi-tangi ang anyong tinatangan nito. Punong-puno yun ng tinik na gawa sa purong buto, tapos meron itong baluti na gawa sa buhay na bato. Binalutan din ng lupa ang tangan nitong kampilan at nagkaroon ito ng mahabang patulis na bakal papaikot ng talim nito. Nagsimula na ring maglaway ng dugo ang bunganga ng sandata, animoy may kung ano itong itinatagong lihim. Pagsilay naman ni Sigma sa nangyari, agad siyang umatras ng bahagya para mapagmasdan ng maigi ang nilalang. Habang nakatingin naman ito sa kanya, kapansin-pansin ang pag-atungal ng mga nilalang na nasasakupan nito. Maya-maya pa, umatungal ito ng napakalakas bago ito buong puwersa na sumugod sa kanya. At nang magpang-abot na silang dalawa, dito niya naramdaman ang hindi pangkaraniwang lakas ng nilalang. Kung susumahin, parang kasing lakas na ito ng engkantong nagtatanga ng ngipin ng kalabaw. Aminado rin siya na mas malakas ito sa kanya, pero malayong malayo ito pagdating sa mga buhay na karga. Kaya naman para mapanatili ang kanyang kalamangan, ginamit niya ang iba pang mutya na kanyang dala. At kabilang sa mga ito, ang mutya ng sinukuan, mutya ng mataulang, at mutya ng balagon. Ayon kay Sigma, na ang mga mutsyang tangan niya ay isang perpektong kombinasyon. Habang ang mutya ng sinukuan ay nagmumula ang kapangyarihan sa mga anino, ang mutya na mataulang ay nakatuon ng kapangyarihan sa hangin at kaisipan ng mga nilalang na nabubuhay sa mundo. Ito ang kalimitan niyang ginagamit pampaamo at pampabaliw sa kanyang mga kalaban. May kapasidad din itong sumunog ng kaluluwa ng mga nilalang na di hamak na mas mahina rito. Samantalang ang mutya ng balagon ay nakatuon sa pagtatali ng mga kaluluwa. Ito ang nagbibigkis ng mga kaluluwa ng kanyang kalaban upang hindi na ito makabalik sa kani-kanilang mga katawan. Dahil sa ganun itong abilidad, kaya lahat ng nilalang na ginamitan niya nito ay matagal nang lumisan sa mundong ibabaw. Wala ring nabuhay na kahit sinong saksi ang nakapagsabi kung gaano ito kamakapangyarihan. Ilang minuto matapos itong masilaya ng katunggali niya, napansin niya ang matinding takot sa mukha nito. Dahan-dahan na rin itong dumistansya sa kanya na para bang pinaghahandaan nito ang nalalapit niyang pag-atake. Oh, bakit parang natatakot ka na? Wala pa naman akong ginagawa. Akala ko ba, kaya mong makipagsabayan sa akin? Manahimik ka, Sigma. Nagkakamali ka ng iniisip. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, tsaka ito buong puwersa na umatake sa kanya. At sa isang kisap mata, nagpang-abot na naman silang dalawa. Ang kaso lang sa pagkakataong yon, hindi na siya basta-bastang napapailag ng nilalang. Nakakaya na rin niyang salagi ng lahat ng atake nito na parabang isa lamang itong ordinaryong kalaban. Dahil sa pangyayari, mas lalo pang namugto ang galit nito sa kanya. Halos ilang beses siya nitong binalak na tapusin ng mabilisan, pero sa bandang huli, hindi ito nagtagumpay. Kung ano-ano na rin ang abilidad ng kampilan ang ipinakita nito sa kanya, pero lahat yon ay walang nagawa.
Ayon kay Sigma, maliban sa mga tinik na kusang humahaba sa katawan nito, dumudura rin ito ng dugong nakakalusaw ng balat at espiritual na baluti. May mga lason din itong pinapakawalan sa hangin na kapag nalanghap ng isang ordinaryong tao, tiyak na ang kanilang kamatayan. May kakayahan din itong lumusaw ng mga pangkaraniwang karga, dahilan para ituring niya itong mapanganib para sa mga taong kapanalig niya. Sa puntong yun, pinuno, wala nang balak si Sigma na pakawalan pa ito. Kaya naman sa muling pagsugod nito sa kanya, agad na niya itong sinalubong gamit ang buong puwersa. Pagpang-abot nilang dalawa, laking gulat ng mga kasamahan nito nang bigla nitong mabitawan ang tanga nitong kampilan. Matapos nun, bigla itong tumarak sa lupa kasabay ng pagbao ng kalahati nito. Sinubukan itong kunin ng lalaki pero sadyang malubhana ang pinsalang tumama sa kanya. Bumao ng punyal ni Sigma sa gitna ng dibdib nito at sa sobrang lakas ng pagkakabaon, tumagos ito sa likurang bahagi ng nilalang na yon. Tumarak din ang dulo nito sa lupa, kaya kahit anong pagpupumiglas nito, wala na yung nagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula na itong sumuka ng itim na dugo. Patuloy pa rin itong nagpumiglas pero habang ginagawa niya ito, mas lalong bumabaon sa kanyang katawan ang talim ng punyal. Maya-maya pa, bigla na lang lumabas ang dila nito, kalakip ng paglabas ng huli nitong hininga. At sa isang iglap, nakita ng mga tauhan nito ang pagkamatay ng pinuno nila. Labis na nalungkot ang nilalang, dahilan para magsama-sama itong sumugod sa kanya. Ngunit nang masipat ito ni Sigma, agad siyang humingi ng tulong sa 3 bathala. At nang marinig nito ang kanyang pakiusap, bigla itong nagpakita sa alapaap kasabay ng pag-ulan ng mga may hiwagang sibat. Ang mga sibat na ito ay agad na tumama sa mga nilalang hanggang sa wala nang matira kahit isa sa kanila. Matapos ang pangyayari, naiwan ang matinding bakas ng digmaan sa paligid. Yung matandang kasama niya, gulat na gulat sa mga bagay na nakita nito. Pagsilay niya rito, agad niya itong nilapitan at inabisuhan na magpatuloy na. Tayo na. Hindi tayo pwedeng magtagal dito dahil maya-maya lalamunin ang lugar na ito ng nagngangalit na apoy. Sigurado rin ako na natunugan na tayo ng ating mga kalaban. Kaya paniguradong naghihintay na ang ilan sa kanila sa paanan ng bundok. Hindi ko alam kung gaano sila karami. Kaya ngayon pa lang, ihanda mo na ang sarili mo. At baka kailangan ko na rin ang tulong mo. Maaasahan mo ako, Sigma. Magtiwala ka. Basta abot ng lakas ko, hinding-hindi ka mabibigo. Matapos ng kanilang pag-uusap, tsaka na sila nagmadali sa paglalakad. At pagkaraan lamang ng ilang minuto, narating na nga nila ang malawak na patag na nakaharap mismo sa bundok. Ayon sa kanya, malayong malayo ito sa mga lugar na nakikita niya. Hindi ito binabalot ng kalikasan, bagkus ang bumabalot dito, purong mga bakas ng kamatayan. Maraming mga kalansay ang nagkalat sa lugar at yung lupa roon animoy wala ng sustansya. Bitak-bitak ito at halatang patay na. Wala ka na ring makikitang galang damos sa paligid, indikasyon na hindi maganda ang kinalagyan ng lugar. Sa unang bahagi naman ito, bumungad sa kanila ang kalbong bundok na pinamamahayan ng mga patay na puno. Kakaiba rin ang simoy ng hanging nagmumula sa lugar na ayon kay Sigma, parang may bakas ng mga naaagnas na labi. Nung mapansin nila ito, minabuti nila na magmadali. Alam kasi nila na ang ganoong amoy ay senyales ng paghahanda ng mga nilalang na namumugaran doon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-usad, laking gulat na lamang niya nang bigla silang dagitin ng mga aswang na hindi nila namalayang paparating. Nung masipat ito ni Sigma, alam niyang mga gabunan ang mga ito, kaya inuna niyang protektahan ang matanda niyang kasama. Mabuti na lang talaga nakahanda sila dahil kung nataong hindi, paniguradong meron silang kalalagyan. Ilang minuto pa ang lumipas,
Napilitang magsipulasan ang mga ito matapos nilang makita ang sapilitang pagdarag ni Sigma sa iilan nilang mga kasamang nangahas na dagiting ito. Nung mahawakan niya ang mga nilalang na yon, di niya na ito pinakawalan hanggat hindi niya ito nababalian ng mga pakpak at leeg. Pagkapaslang niya sa mga ito, tsaka sila nagmadaling lumakad hanggang sa marating na nila ang paanan ng bundok. Pagdating nila sa lugar, nakita nila ang dalawang kambal na kuba. Purong lalaki ang mga ito at sa estado nito parang ubod na ito ng tanda. May mga hawak-hawak din itong tungkod tapos punong-puno ito ng mga karga na purong kaliwa. Wala rin yung mga mata pero nakapagtatakang nagagawa pa rin sila nitong makita. Kahit saan sila tumungo, palagi itong nakaharap sa kanila. Animoy napakatalas ng mga pang-amoy nito. Inakala niya talaga ng mga bulag ang mga nilalang na yan hanggang sa makita niya ang mga mata nitong nakatago sa gitna ng mga palad nila. Pagsilay naman niya sa mga ito, tsaka siya napatanong kung saang lahi ito napapabilang. Ngunit nang marinig ito ng dalawa, bigla naman itong tumawa kasabay ng pagsagot sa kanya ng isa sa mga ito ng, "Hindi mo ba kami nakikilala? Huwag mong sabihing hindi ka pamilyar sa dugo na namumutawi sa katawan mo. Kami ito, Sigma, ang iyong mga kadugo." Pasensya ka na kung ganito ang sitwasyon ng ating pagtatagpo. Hindi rin namin ito inaasahan dahil ang buong akala namin wala nang umiiral sa pamilya ninyo. Dahil sa iyo, mukhang nagbago ang tingin namin sa inyo. Di pala kayo kahiya-hiya dahil kahit papaano may isa sa inyong nanindigan sa totoong paggamit ng kapangyarihan ng Tiyor. Wala akong kinakahiya sa aking pinagmulan. At kung iisipin, mas kayo pa nga itong kahiyahiya at hindi dapat kilalanin bilang kasapi ng aming angkan. Wala kayong magandang naidudulot sa sangkatauhan. Wala ba kamo? At ano naman ang magandang naidudulot ng sangkatauhan sa amin? Nagkakamali kayo ng ipinaglalaban. At yan ang ating pagkakaiba. Hindi kami nakikipaglaban para sa kanila. Nakikipaglaban kami para sa aming sarili. At kahit anong gawin mo, Sigma, hindi mo maitutuwid ang mga taong yan. Likas na sa kanila ang pagiging masama. Kaya kahit anong ipakita mo sa kanilang kabutihan, patuloy at patuloy pa rin silang yayakap sa kasalanan. Wala nang pag-asa ang mga tao, kaya mas magandang unahin natin ang ating kapakanan. Sa bandang huli, kaligtasan ng ating mga kaluluwa ang mahalaga. At tayo lamang ay totoong maililigtas kung magwawagi ang ating mga sinasamba. Marami ng pangako sa amin ng aming Panginoon. Kaya kahit sa kabilang buhay natitiyak na namin ang paraisong nakalaan para sa amin. Ikaw, Sigma, anong katiyakan mo sa buhay na ito? Ang makipaglaban lang para sa mga taong hindi naman nakakakilala sa iyo? Isang kahangalan niyang ginagawa mo. Nang marinig ito ni Sigma, hindi na siya nagsalita pa. Sa halip ang ginawa niya, umihip ng tigalpo sa paligid. At nung may isa katuparan na niya ito, dito niya na nakita ang kambal na dahan-dahan na ring nagdadasal. Hinubad na rin nila ang kanilang mga kasuotan hanggang sa makita niya ang dalawang simbolong magkahiwalay. Kung hindi siya nagkakamali, ang mga simbolong pinagbuklod sa katawan ng dalawa ay mula sa isang mataas na uri ng aral na matagal na panahon ng ipinagbabawal. Sa pagkakaalala niya, ang aral na yon ay tinatawag ng mga katutubo bilang Saraitnun, isang uri ng pamamaraan na nangangailangan ng kaluluwa bilang langis ng mga dasal. Sino man ang nagtatanga nito, iikli sa 3 taon ang buhay. Kaya yun nangyayari dahil nagiging pagkain ng mga dasal ang kanyang kaluluwa. Mabilis ang nagiging paglamo nito, pero sa kabila ng lahat ng yon, nabibigyan naman ito ang nagtatangan sa kanya ng pambihirang kapangyarihan. Isang uri ng kapangyarihan na mas maunlad sa lahat ng aral.
Kapag ikaw ay nangangalaga ng aral ng sarait nun, hindi ka na matatalo ng kahit na sino maliban sa mga anghel na nagbabalat kayo bilang mga tao. Literal na wala ka ring kahinaan at kaya mong saluhin ang lahat ng atake ng hindi man lang nahihirapan. May kapasidad ka ring makakuha ng kaluluwa sa ibang mga biktima upang pahabain ang natitira mong araw. Yun nga lang, hindi ito mapapalagpas sa 5 taon. Kaya kapag hawak mo ang aral ng sarait nun, bawat araw ay mahalaga. Sa buong kasaysayan ng tao, 2 pa lamang ang nagkaroon ng kapasidad na pangalagaan ito. Pero ang mga antingerong yun pinuno, namuhay sa pinakamasaklap na paraan. Ang buong 5 taon nilang pananatili ay purong kapighatian lang ang nangyari. At kahit sa ganoong antas ng kapangyarihan, tila bang hindi pa rin sila naging masaya sa kanilang mga buhay. Kaya naman nang mapansin ito ng mga sumunod sa kanila, nagdesisyon ang mga ito na ilibing na sa limot ang mga simbolo. At magmula noon, hindi na nagamit pa ang aral ng sarait nun. Gayunpaman, may mangilan-ngilang matatanda pa rin ang nakakaalam ng tungkol dito. Ibinahagi rin yun sa kanya ng maestro niya, kaya sa unang tingin, alam na niya kung para saan ang mga simbolong nakikita niya. Ang hindi lang niya maintindihan, bakit buhay pa rin ang kambal sa kabila ng maikling panahon na ibinibigay ng mga tanga nitong aral. Hindi niya maintindihan kung paano ito naging posible, hanggang sa makita niya itong ngumisi at magsalita sa kanya. Marahil alam mo na kung para saan ang mga simbolong ito. Binalaan ka ba ng iyong maestro patungkol dito? Sinasabi ko sa iyo, Sigma, hindi lang kami ang nagtatanga ng ganitong aral. May mas malakas pa sa amin. At kung maswerte kang makakatagos dito sa aming hanay, makakaharap mo rin sila. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, biglang lumapit ang nagsasalita sa kambal nitong tahimik lang na nagmamasid. At nung magkalapit na silang 2, dito nila napansin ang tila bang katawan nitong unti-unting dumidikit sa bawat isa. Kalaunan bigla itong naging isa. Ganon din ang mga simbolong binubukod ng mga katawan nila. Matapos ang pangyayari, tsaka lumaganap sa paligid ang hindi pangkaraniwang presensya. Napakalakas nito, sa puntong halos himatayin ang matandang kasama niya. Nagtagal ng ilang minuto ang ganoong pakiramdam bago bumalik ang lahat sa normal. At pagkatapos nun, tsaka niya nakita ang nilalang na nasa maayos ng katayuan. Ang kaso lang, hindi kagaya kanina, kakaiba na ang anyo nito. Meron na itong 4 na kamay, tapos pinaiikutan na ito ng 5 malalaking bulalakaw. Kapansin-pansin din ang hawak nitong tampol na parabang nagsisilbi nitong sandata. Matapos naman niya itong makita, biglang pinalo ng nilalang sa hangin ang tambol na hinawakan nito. At sa isang kisap mata, nakarinig sila ng dagungdong na biglang bumalot sa buong paligid. Dahang-dahang nawala ang tunog na yon, kasabay ng pag-ahon mula sa ilalim ng lupa ng mga labi ng taong matagal nang namatay. Nung masipat yun ni Sigma, medyo nakaramdam siya ng pagkabahala sa kadahilan ng bawat isa sa mga labing yun ay merong taglay na agimat. Wala siyang ideya kung saan nagmula ang mga bangkay, pero sa estado ng mga ito, mukhang hindi yung ganap na antingero noong mga panahon na sila'y nabubuhay. Dahil sa mga nilalang, agad niyang pinuntahan ang kinaroroonan ng matanda. Paglapit niya rito, pasimple siyang bumulong dito ng, "Humanda ka. Susubukan kang patayin ng mga yan. Gawin mo kung ano ang nararapat para mailigtas mo ang sarili mo. Kilos na." Nang marinig ito ng matanda, tsaka naman yun umatras mula sa kinatatayuan niya. Pagdistansya nilang 2, tsaka naman sumugod ang mga nilalang na kanina pang nagmamasid sa kanila. At nang masipat niyo ng matanda, hindi ito nagdalawang isip na gumawa ng mga panliligaw sa paligid. Paglaho nito, agad naman niyang sinugod ang mga patay habang inihahanda ang mutya niya.
Paglapit niya sa mga ito, walang habas niya itong pinagtatataga habang pinapakalat sa paligid ang abilidad ng sinukuan. Dahil sa ganoong kakayahan, kung kaya't marami sa mga nilalang ngayon ang natali sa mga galamay na nagsiuslian sa paligid. Unti-unti rin sila nitong nilamon hanggang sa mabawasan ng malaking bilang ang mga nilalang na nalikha ng kuba. Ngunit nang mapagtanto ng nilalang na malapit na siyang matalo ni Sigma, muli nitong hinataw ang hawak nitong tambol sa ere, kasabay ng mabilis na pagsiahon ng mga antingerong napaslang nito sa paglipas ng panahon. Alam mo Sigma, hanggat nabubuhay ako, walang hanggan ang abilidad kong ito. Nagsasayang ka lang ng panahon. Hinding-hindi mo matatalo ang mga alagad ko. Pagkasambit nito ng mga kataga, mas lalo pa nitong nilakasan ang paghataw ng tambol. Paulit-ulit itong ginawa ng nilalang hanggang sa kalaunay mapansin niya na 100 beses na itong mas marami kumpara sa una nitong tinawag. Dahil sa pangyayaring yan, kung kaya't hindi na ito nahirapan na siya ay pagkaisahan. Halos wala na ring pagbabago sa bilang ng mga ito dahil sa triple ang umaahon kesa sa kanyang mga napapaslang. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, napagtanto ni Sigma na hindi maganda ang lagay niya. Kaya naman bago pa mahuli ang lahat, nagpasya siyang tapusin ang pinagmumula ng mga ito. Walang sabi-sabi, agad niyang inatake ang nilalang, ngunit bago pa man siya roon makalapit, hinarang na siya ng mga antingerong tila bang naging pader sa sobrang dami. Dahil sa mga ito, kung kaya't hindi siya kaagad nakatagos at sa halip na makapagpatuloy, napilitan siyang umatras, gawa ng kahit anong gawin niya, hindi niya ito napahina ni nabawasan man lang. At ang mas nakakaalarma pa, natukoy na ng mga nilalang ngayon ang kinaroroonan ng matanda. Hindi naglaon, laking gulat na lamang niya nang mahuli na nito ang kanyang kasama. Pagkakuha nito sa matanda, agad niya yung pinalapit upang patawan ng parusang kamatayan. Paglapit ng matanda rito, bigla na lamang may tumagos sa dibdib nito hanggang sa mahati yun sa dalawa. Makinig ka, Sigma. Lahat ng sasama sa iyo, kamatayan ang magiging kahihinatnan. At hanggat ika'y nabubuhay, walang katapusang pagdurusa ang iyong mararanasan. Yan ang sumpa na kailanmay hindi mo matatakasan. Nang marinig ito ni Sigma, sinikap niya na huwag magpadala sa emosyon niya. At sa halip na magpakita ng kalungkutan, nginitian lang niya ito habang sumasagot dito. Nagkakamali ka. Hindi isang malaking pagdurusa ang buhay ko, at mas lalong hindi sumpa ang pagkawala ng mga kasama ko. Kaya sila binawi ng Panginoon dahil natupad na nila ang kanilang tungkulin dito sa mundo. Samantalang kayo kapag namamatay, paparusahan kayo sa kailaliman ng impyerno. Yan ang pagkakaiba ng ating mga kamatayan. Pagkasambit niya nun, patuloy niyang pinaslang ang mga nilalang na natitirang nakikipaglaban sa kanya. At sa sobrang galit niya, hindi niya na noon nalimitahan ang kanyang sarili. Dulot ng matinding desperasyon, muli niyang sinambit ang aral ng Ox at Metatron. Tinawag na rin niya ang 3 bathalang gumagabay sa kanya upang lipulin ang lahat ng nilalang nahaharang sa kanya. Dahil sa ginawa niya, agad namang dumipensa ang magkapatid na kuba. Ngunit pagharang nila rito ng mga labing binuhay nila, hindi nito napigilan si Sigma. Nagpatuloy lang ito sa pagsugod hanggang sa masira nito ang kahuli-hulihan ng kanyang mga depensa. At pagkatapos ng pangyayari, dito na kasywal na nahawakan ni Sigma ang leeg ng kuba. Nagliliwanag noon ang kanyang mga mata, ganun din ang hawak niyang sandata. At mula sa kanyang mga kamay, dumadaloy ang 2 uri ng kidlat. Kabilang sa mga ito ay ang mutya niya at ang kapangyarihan ng OX at Metatron. Nang mapansin naman ito ng nilalang, agad nitong napagtanto ang mabilis na pagkalusaw ng kanyang kalasag.
Dito na rin ito nagsimulang makaramdam ng panghihina hanggang sa wala na itong magawa. Paglupaypay ng katawan nito, nakita niya itong nag-aagaw buhay. Dumidilat-dilat pa ang nilalang na yan. Animoy na said na nito ang kabuuan ng kanyang lakas. Dahil sa pangyayari, kung kaya't dito na ito tinanong ni Sigma. Ano ang pakiramdam na ikaw ang nasa ganitong sitwasyon? Sinasabi ko sa iyo, papatayin kita sa oras na ginalaw mo ang kaibigan ko. Nang marinig naman ito ng nilalang, ngumisi lang naman ito habang tumutulo ang itim nitong dugo. Nahihirapan man, hindi ito sumuko sa kanya kahit nasa bingit ito ng kamatayan. Ito ang tatandaan mo, Sigma. Hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Kaya kung inakala mong magtatagumpay ka, pues nagkakamali ka. Marami pang darating sa'yo. At ipinapangako ko, hindi mo magugustuhan ang paghihirap na dadanasin mo. Mamatay man ako ngayon, isinusumpa ko na patuloy akong susunod sa iyo. Magiging saksi ako sa mga pagdadalamhati at pagbagsak mo. Sumunod ka lang, dahil gusto ko ring makita ang karagdagang lungkot sa mga mata mo. Huwag ka nang umasa, demonyo. Mabibigo ka lang. Pagkasambit niya nito, agad niyang binali ang leeg ng nilalang. Matapos nun, sakto ring nawala ang bisa ng dalawang makapangyarihang orasyon na nagbigay sa kanya ng hindi masukat na kapangyarihan. Yun nga lang nang mawala na ito, tsaka naman siya nakaramdam ng matinding panghihina. Malapit na rin noong kumawala ang kanyang ulirat hanggang sa nagdesisyon siyang magbukas ng lagusan bago pa man siya malagay sa alanganin. Alam ni Sigma na mapapas lang siya ng mga kasamahan nito kung mananatili siya sa lugar ng nanghihina. Kaya para makatakas, lumikha siya ng lagusan kung saan siya nakabulagta. Matapos nun, gumulong siya rito ng bahagya hanggang sa tuluyan na siya ritong makapasok. At nung sumarado na ito, tsaka pa lamang siya nawala ng malay. Hindi nagtagal, nang bumalik na ang kanyang ulirat, sumambulat sa kanya ang baryo kung saan siya nagsimula bilang tagapangalaga ng pangalan ng Tiyor. Di kalayuan sa kanyang kinaroroonan, nakita niya ang rebulto ni Dakil na halos kalahati na lang ng katawan nito ang nakatayo. Yung dalawang lolo niya, bumagsak na ang mga katawan sa lupa, kagaya ni Hubra at ng iba pang mga pinuno ng pamilya. Tuluyan na ring nilamon ng kagubatan ng paligid, kaya yung mga bahay dito halos hindi na makita. Napakalaki na rin ang ipinagbago ng lugar, na maging siya man hindi maiwasang mamangha. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, di niya napansin ang dahan-dahang pagbaba ng 3 bathala. Nararamdaman namin ang iyong paghihinagpis, Sigma. Wala man kaming magagawa para maibsan ito, pero hayaan mong samahan ka namin sa kahit maikling panahon. Marami na tayong pinagdaan ng digmaan, kaya alam namin kung ano ang totoo mong nararamdaman. Alam ko na nalulungkot ka para sa mga nawala, pero wala na rin tayong magagawa. Ang kailangan mo ay magpatuloy, lumaban, hanggang sa tuluyan kang magtagumpay. Nang mailahad ito ng bathala, agad nitong inilapit sa kanya ang nagliliwanag nitong mga kamay. Maya-maya pa, may ipinadaloy itong likido sa daliri niya na agad na pumasok sa labi ni Sigma. At nung malasap niya ang likidong yon, lahat ng pakiramdam niya dulot ng panghihina at pagkalusaw ng buto ay bigla na lamang naglaho. Sa isang iglap, napalitan ito ng lakas na halos hindi mapantayan. Dahil sa pangyayari, kung kaya't agad siyang napatayo. Pagharap niya sa mga bathala, nakita niya itong nakangiti habang yung dalawa nitong kasama nagbibigay pugay sa kanya. At di pa man siya nakakapagsalita,
Muli siya nitong pinaalalahanan. Dahil sa iyo, Sigma, naabot namin ang antas na ito. Hayaan mong tulungan ka namin hindi dahil sa nanghihina ka, kundi dahil ito ang aming paraan upang maipakita ang aming pagmamahal. Marami ka pang pagkakataon. Huwag kang matakot. At kahit na anong mangyari, huwag kang mawala ng pananampalataya pagkatapos ng paulit-ulit na pagkakamali. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad itong bumalik sa kalangitan. Sinabayan ito ng dagundong ng kulog bago ito tuluyang maglaho sa kanyang harapan. Kalaunan, nang hindi niya na yun masilayan, napabuntong hininga na lamang siya habang nakatingin sa kabuuan ng baryo. Wala siyang ideya sa mga gagawin niya sa lugar, pero kahit papaano masaya siya. At para masulit ang pagdating niya roon, naglibot-libot siya sa paligid. Bawat bahay na nasa maayos pang estado pinasok niya para maghanap ng mga kagamitang hindi naging bato. Akala niya makakakita siya roon ng panibagong mahiwagang sandata, pero nabigo siya. Sa sobrang lakas kasi ng tumamang sumpa, literal na lahat roon maliban sa kanya ay naging bato. Kaya naman sa buong maghapong paglilibot, wala talaga siyang nakitang espesyal. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang mapansin niyang papasapit na ang hapon, pinili niyang bumaba ng baryo para maghanap ng matutuluyan. Di na muna siya bumalik ng Ampatuan Pinuno sa kadahilan ng ramdam niya na hindi pa siya handang kaharapin ang mga natitira. Inakala rin niya na magiging payapa siya pagkababa niya ng baryo, pero kabaliktaran nito ang nangyari. Di pa man kasi siya nakakapasok, may mga nakausap na siyang tao na nakapagsabi ng patungkol sa mga manggagamot na nakatira roon. At ang mga manggagamot na tinutukoy nito ay nagpapabayad sa kanilang mga aral. Hindi rin ito malapit sa mga tao, at kaya lang naman yun maraming parokyano ay dahil sa wala ng malapitan sa lugar. Lahat kasi ng mga orihinal na manggagamot ay pinaniniwala ang pinaslang ng mga ito para makontrol nila ang kabuuan ng baryo. Marami na rin gumagalang samot-saring nilalang sa paligid, kaya yung mga tao roon literal na nabubuhay sa takot. Dagdag pa ng mga ito na kailangan niyang magdoble ingat kapag ka nakapasok na siya dahil sa mga posibleng atake na nagmumula sa iba nitong mga kasama. Nang marinig naman yun ni Sigma, tumangulang naman siya habang pinakikiramdaman ng paligid. At sa kanilang pag-uusap, ramdam niya na merong nagmamasid, kaya iniwasan niya na magsalita ng magsalita. Kalaunan, nang makapagpaalam na siya sa mga ito, tsaka siya umusad hanggang sa marating na niya ang bukana ng baryo. Mula roon maigi niyang pinagmasdan ng paligid hanggang sa may nakita na siyang mga manlalason na posibleng nagmamasid. Sa sobrang galit noon ni Sigma, agad niyang kinumpronta ang mga ito. Literal na wala siyang takot na lumapit, dahilan para mapilitan itong magsipulasan. Ngunit di pa man yun nakakalayo, narinig siya nitong nagdasal ng malalakas na uri ng tigalpo. Alam ng mga manlalason na ikamamatay nila ang ganoong mga dasal, kaya wala silang nagawa kundi ang mapasunod sa nais niya. Walang sabi-sabi, agad itong bumalik sa kinaroroonan nila habang nanginginig sa takot ang buo nitong katawan. Sa kabuuan, 6 na mangkukulam ang napabalik niya. Nagkusaring sumuko ang mga ito at ayon sa kanila, hindi sila naninirahan sa lugar na yon para maminsala. Marami itong dahilan pero di na ito pinakinggan pa ni Sigma. Wala akong pakialam sa mga rason ninyo. Ang sa akin lang, gusto kong malaman kung sino ang nagpahintulot sa inyo na manirahan dito. Sino ang pinuno nyo sa lugar na ito? At anong dahilan nyo kung bakit kayo nandirito? Huwag nyo na akong linlangin dahil bago pa man kayo rito manirahan, kami na nagpapanatili rito ng kapayapaan. Kaya kapag nagsinungaling kayo, madali ko itong matutunugan at ipinapangako ko, hindi magiging maganda ang kahinat na ninyo. Paninindak ni Sigma. Kung may hahalin tulad nga sa kandila ang mga manlalason,
Lusaw na ito dahil sa paninindak niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Wala itong ginawa kundi ang manatiling nakayoko habang nag-uusap gamit ang dialekto nila. Kaso lang, maging ang dialekto ng mga ito, nauunawaan din ni Sigma. Kaya naman lahat ng kanilang pinag-usapan ay hindi lumusot sa kanya. Maya-maya pa, nang mapagtanto niya na wala itong balak na sumagot, bigla niyang dinarag ang pinakamatanda sa mga ito hanggang sa hindi na yon nakapalag. Hawak-hawak niya ang leeg nito habang nanlilisik ang mga mata niyang nakatitig sa iba pa nitong mga kasama. Binalaan ko kayo. Hindi ako pumarito para makipagkaibigan. Sagutin niyo mga katanungan dahil kung hindi, kayo ang uunahin ko. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, may mangilan-ngilan na dito ang hindi mapigilang umiyak. Yung iba napalupasay na sa sobrang takot, habang yung iba naman pilit nang nagmamakaawa sa kanya. Makailang beses na ring lumuhod yung mga kamag-anak ng matandang dinarag niya, pero di niya ito pinakitaan ng awa. Ulitin ko, sino ang Panginoong pinagsisilbihan ninyo? Pagkasambit niya nun, patuloy pa rin sa pagmaang-maangan ang mga nilalang. Kaya naman walang sabi-sabi, bigla niyang binali ang ulo ng matanda, sabay unday dito ng saksak sa dibdib. 10 beses niya itong ginawa hanggang sa binawian na ito ng buhay. At nung maisakatuparan na niya ito, para niya itong basurang tinapon. Matapos nun, nilapitan niya pa ang isa sa mga nilalang para kumprontahin. Kagaya ng matanda, hinawakan din niya ito sa leeg habang tinatanong. Dahil sa pangyayari, unti-unti nang nagkagulo ang paligid, ngunit hindi na rin yun lumala dahil sa paggamit niya ng abilidad ng matandang kasama niya. Nang may iligaw na niya ang mga ito sa baryo, mas lalong natakot ang mga ito hanggang sa may isang binatilyo ang lumapit sa kanya para magsabi ng totoo. Sako po kami ng kapangyarihan ng mangkukulam ng busa. Kaya kami narito ay dahil sa utos niya. At ang mga Panginoon sa lugar na ito ay sina Tandang Gaspar, Manuel at Aling Sutra. Lahat ho sila may dugong gabunan. Kaya ho hindi namin basta-bastang sinasambit ang kanilang pangalan. At dahil ho sa ginawa kong ito, posibleng mapugutan ako ng ulo. Pero sa kaligtasan ng aking mga kapatid, handa akong maranasan ng parusa para sa kaayusan ng buhay nila. Nang marinig ito ni Sigma, hindi niya may pagkakailang humanga siya sa binata. Kaya walang sabi-sabi, agad niyang binitawan ng lalaking hawak niya, kasabay ng pagwika niya rito ng, Aba, pinahanga mo ako ah. At dahil dyan, bibigyan kita ng pagkakataon kasama ng mga kapatid mo. Kunin mo sila. Bumalik kayo rito at magpagpag kayo. Pagkatapos nun, isuko niyo ang lahat ng mga karga ninyo. Sa gayong paraan, makakaalis kayo rito at tuluyang magbabago ang buhay niyo. At sa mga kamag-anak niyo namang ito, ihahatid ko na sila sa kanilang mga Panginoon. Pasensya ka na, pero hindi ko sila maaaring hayaang mabuhay pa. Nang marinig ito ng binata, tumangulang naman ito hudyat ng pagsang-ayon. At makalipas ang ilang segundo, dahan-dahan na itong naglakad papalapit sa kanyang mga kapatid. Pagbalik nito, agad yung nagpagpag at nagsuko ng kanilang mga gamit. Matapos nun, tsaka niya binuksan ang daraanan patungo sa pinakamalapit na baryo. At sa pagpasok ng mga ito, pinabaunan niya ito ng ngiti at proteksyon. Binigyan din niya yon ng swerte upang hindi yon mahirapan sa kanilang mga buhay. Pagpasok ng mga ito sa lagusang nilikha niya, dahan-dahan niya itong kinawayan, hudyat ng kanyang pamamaalam. At nung sumara na ang lagusang nilikha niya, tsaka niya kinaharap ang mga kadugo nitong naghihintay sa kanyang hatol. Pagsilay niya isa-isa sa mga ito, dito na siya nagsimulang magdasal ng taimtim hanggang sa magsimula na itong mawala ng buhay. Pagsibagsakan ng mga ito, agad yung nalagutan ng hininga.
Nang masipat naman ni Sigma na wala ng buhay ang mga manlalason, dali-dali siyang bumalik sa baryong nilisan nila. At mula roon, ipinagpatuloy niya ang paglalakad na parabang walang nangyari. Pagkaraan ng ilang minuto, nakita niya ang mga tao na naghahanda na. Bawat isa ramdam niyang nabubuhay sa takot na parabang may kung anong demonyo ang kasabayan nitong naninirahan sa kanilang mga tahanan. Nang masipat naman niya ito, nagpasya siya na hindi siya aalis sa lugar nang hindi tapos ang problema ng mga tao. Kaya noong mismong araw, hinanap niya ng hinanap ang mga pinuno hanggang sa madatnan niya ang bahay ng gabunan na tinatawag na Aling Sutra. Matanda na yung nilalang na yon at sa estado nito parang ilang siglo na itong nabuhay sa mundo. Ramdam din niya na nagtatangan ito ng malalim na kapangyarihan dahil kung hindi ito mapapanatag nung sila'y nagkatitigan. Nagulat man ang matanda sa kanyang nakita. Batid niya na papalag ito sa kanya. Kaya naman walang sabi-sabi, agad niyang pinasok ang tahanan nito. At nung makarating siya sa loob ng bakuran, tsaka niya ito kinumpronta. Hoy, ikaw ba si Sutra? Ang sinasabing gabunan ng mga batang manlalasong nakilala ko? Nang marinig yun ng matanda, di yun kaagad nakaimik. Ang ginawa nito, pinagmasdan lang siya nito ng maigi habang pasimpleng nagtataas ng bakod at puder sa katawan. Hindi naglaon pagharap nilang dalawa. Muli niya itong kinausap ng may paninindak. Sa estado mo, mukhang di ka naman ganong kalakasan. Katiwala ka ba talaga ng mangkukulam ng busa? Ang pagkakaalam ko kasi, hindi yun kumukuha ng nilalang na mas mahina sa mga amalanhig. Tumahimik ka! Wala kang alam sa aming kontrata. Ba't ka na parito, antingero? Ano bang kailangan mo? Aba, hindi mo ko kilala, Aling Sutra? Sigurado ka bang hindi mo pa naririnig sa mga kapatid mong demonyo kung ano ang pangalan ko? Ang balita ko kasi, takot na takot kayo sa akin eh. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, bahagya itong napaisip hanggang sa maalala nito ang tungkol sa tagapangalaga na si Sigma. Dala ng pagkagulat, agad yung nagtanong pero hindi pa man ito tapos sa pagsasalita. Bumauna sa bunganga nito ang tangan niyang punyal. Di pa siya nakontento. Winaglit niya ito pakanan hanggang sa lumaylay ang panga nito. Matapos niya itong gawin, agad niya itong hinawakan sa leeg at pinalapit sa kanyang muka. May sinasabi ka ba, Sutra? Lakasan mo nga. Hindi kita marinig eh. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, di na siya nagdalawang isip na paputukin ang puwak ng gabunan. Sa sobrang bilis ng pangyayari, wala na itong nagawa kundi harapin ang nalalapit nitong kamatayan. At nung bawian na ito ng buhay, tsaka niya ito kinaladkad papasok ng bahay bago ito silaban. Matapos nun, dali-dali siyang naglakad na parabang walang nangyari. Pagliyab ng bahay, tsaka niya nakita ang mga kapitbahay nito na nagtutulong-tulong para maapula ang apoy. Ang kaso lang, may mga usalang apoy na yon, kaya kahit tubig, hindi ito tatablan. Paglayo niya sa lugar, tsaka niya nakita ang pagguho ng bubong nitong gawa sa pawid. Matapos nun, nagsiiyakan na ang mga kapitbahay nang makita nito ang nasusunog na katawan ng matanda. Nagsimula na ring magsikumpulan ang iba pang mga tao, kaya nagmadali na siya bago pa man ito makarating sa dalawa nitong kasama. Ilang minuto pa ang lumipas. Narating niya ang bahay ni Gaspar at Manuel. Nalaman niya na magkapatid pala ang mga ito, kaya hindi na siya nahirapan sa paghahanap. Ang kaso lang nung marating niya ang tahanan nito, wala na rin yung dalawa. Huli na nang nalaman niya na tumungo pala ito sa bahay ni Tandang Sutra dahil sa sunog na nangyari. Nabanggit din noon ng mga napagtanungan niya na darating ito maya-maya lang, kaya mas mainam na hintayin na lamang niya ito sa loob ng bahay.
Pagkarinig ni Sigma sa sinabi nito, kaswal siyang pumasok sa loob ng pamamahay ng dalawa. Pagbukas niya ng pinto, agad niyang nakita ang mga nakabitay na labi ng tao. Bawat isa sa mga ito wakwak na ang mga tiyan na parabang mga baboy na nasa loob ng katayan. Matapos niya itong masilayan, hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Ang nais niya kasing mangyari, ipakita sa dalawa na may mas demonyo pa sa kanila. Halos 2 oras din siyang naghintay sa loob ng tahanan nito bago niya narinig ang mga yapak nitong papalapit. Hindi nagtagal, unti-unti nang bumukas ang pinto hanggang sa magpang-abot na ang mga paningin nila. Sino ka? At anong ginagawa mo rito? Aba Gaspar, hindi mo ba ako nakikilala? Ako to, ang demonyong kinakatakutan ninyo. Naparito ako para singilin kayo sa inyong mga kasalanan. Masyado na kayong maraming utang sa Diyos at sa taong bayan. Kailangan nyo na tong pagbayaran. Nang marinig naman ni Gaspar ang sinabi nito, agad itong humugot ng mahabang talibong. Si Manuel naman, nakita niyang nag-uusal na, indikasyon na hinahangad na nito na magpalit ng anyo. Oy Manuel, di ka man lang ba kinikilabutan sa nais mong mangyari? Magdahan-dahan ka, maraming taong dumaraan. Baka makita ka nila. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman yung kumalma. Sa halip na magalit ang dalawa, pinilit ng mga itong maging kalmado hanggang sa may isarado na nila ang pinto. Pagbalot ng dilim sa paligid, dito na nila ito pinagtulungan. Inakala kasi nila na mas lamang sila dahil sa namumutawing kadiliman, pero nagkamali sila. Kahit kasi walang nakikita si Sigma, matalas pa rin ang pandama nito buhat sa taglay niyang mga mutya. Di hamak din na mas makapangyarihan ang sinukuan sa mga ganoong lugar, kaya lahat ng atake ng dalawang gabunan ay nasasalag nito ng walang kahirap-hirap. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, medyo nagtataka na ang mga nilalang dahil sa hindi siya nito magawang matamaan. Di hamak din na mas mabilis sa kanila si Sigma kahit sila'y nakapagpalit anyo na. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang napahinto sa pag-atake itong si Gaspar nang masipat niya ang kasama niya na hawak-hawak na ni Sigma. Para masigurong hindi na ito makakalaban, binali niya ang mga binti at paa nito bago niya yon kaswal na kinaladkad. Maya-maya pa, paglapit niya sa dingding na may nakasabit na lampara, kaswal niya itong sinindihan hanggang sa magkaroon na ng liwanag sa paligid. Pagpang-abot naman ng tingin nila, agad niya yung nginitian habang nagwiwi ka rito nang, "Ba't ka nababahala, Gaspar? Huwag mong isipin ang demonyong ito. Isipin mo ang sarili mo." Nang marinig naman ito ng nilalang, hindi na ito nagsalita pa. At sa halip, nagdesisyon itong sugurin siya para subukang iligtas ang kanyang kasama. Sa kanilang pagbubuno, ipinakita ni Sigma ang agwat ng kanilang lakas. Kahit hindi niya pa yun inaatake, ramdam niya ang panghihina nito dahil sa mga nararanasan nito. Sa puntong yun kasi pinuno, sinasalag na niya ng katawan niya ang lahat ng ataking ginagawa nito. Di pa siya nakontento. Binigyan niya ito ng pagkakataon para patayin siya. Ngunit dahil sa tigas ng kanyang kabal, di man lang ito umubra. At ang mas masaklap, nagkanda durug-durug ang kuko nito sa bawat pag-unday nito ng saksak sa kanya. Noong una, hindi ito naramdaman ni Tandang Gaspar. Pero habang tumatagal, dito niya na unti-unting napapansin ang pagkapurol ng kanyang mga kuko. Pagsilay niya rito, tsaka pa lang niya naramdaman ng matinding kirot dulot ng pagkawasak nito. Maya-maya pa, nagsimula ng sumigaw ang matanda, dulot ng matinding sakit na nararamdaman niya. Unti-unti na rin itong bumalik sa orihinal nitong anyo
upang masilayan ng personal ang nangyari sa mga daliri niya. Pagsilay niyang durug-durug na ito, halos hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Nawala na rin sa kanyang isip ang kanyang kaibigan na kanina lang ay naging sentro ng kanyang rason kung bakit siya rito nakikipaglaban. Nababahag na ba ang buntot mo, Gaspar? Ano nangyari? Akala ko ba ililigtas mo ang kaibigan mong ito? Bakit parang hindi mo na siya ngayon pinapansin? Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nag-aangil naman itong sumagot ng, Manahimik ka! Pagsigaw nito, dali-dali itong tumakbo patungo sa pinto. Ang kaso lang paghawak niya rito, biglang nasunog ang kanyang palad. Hindi niya alam kung bakit ito nangyari, hanggang sa dito niya makita ang bakas ng mga pangontrang ipinahid ni Sigma sa bawat dingding ng bahay. Ano ang mga ito? Palabasin mo ako! Palabasin mo ako! Nang marinig naman yun ni Sigma, tsaka siya kasywal na lumapit habang bitbit ang kasama nitong hindi na halos mapakinabangan. Hindi ba't kayo nagkulong sa akin dito? Bakit sa akin ka ngayon humihingi ng permiso? Ano bang ibig mong sabihin, Gaspar? Pagkasambit niya nito, sapilitan niya itong pinaharap sa kanya gamit ang orasyon ng Tiyor. At nung mabanggit na niya ang ikatlong pangalan ng Tiyor, para itong langgam na nadagana ng malaking bato. Literal na kagad itong bumagsak sa lupa habang naghahabol ng hininga. Sinubukan itong magpumiglas sa ganoong pakiramdam pero hindi ito makawala. Yung kasama naman ito, para nang nadudurog sa kanyang tabi, buhat sa inilalabas niyang malakas na presensya. Makalipas ang ilang minuto, nawala ng malay si Manuel, habang itong si Gaspar naman patuloy pa ring lumalaban sa kanyang buhay. At nang maunawaan niya ang katatagan nito, nangako siya na hindi niya ito papatayin ng diretsyo. Dito na rin siya nagdesisyon na umalis, habang pasimpleng isinasaboy ang mga langis sa paligid. Matapos niya itong maisa katuparan, kaswal siyang lumapit kay Gaspar para magpaalam. Psst! Hoy! Pagdating mo sa impyerno, ikumusta mo ako sa mga nauna sa'yo. Maliwanag ba? Pagkasambit niya ng mga katagang yan, agad niya itong iniwan kasabay ng pagtapon niya ng apoy na nagmumula sa gasera. Ora mismo kumalat ang alab nito hanggang sa lamunin na nito ang iilang mga gamit sa loob. Mabilis ding umakyat ang apoy sa dingding hanggang sa maabot nito ang mismong bubong. At nung naglalagablab na ang loob ng bahay, tsaka niya iniwan ang dalawa. Rinig na rinig ni Sigma ang sigaw ni Gaspar habang dahan-dahan niyang isinasarado ang pintuan. Nung may isagawa niya ito, narinig niya pa itong nagmumura bago tuluyang umatungal sa sigaw, buhat ng pagkapit ng mga apoy sa katawan niya. At sa loob ng halos 5 minuto, mamatay-matay na ito kakasigaw bago yun tuluyang bawian ng buhay. Nung mapagtanto naman ito ni Sigma, saka siya umalis habang baon sa kanyang isipan ang mga katagang, "Ikaw na ang isusunod ko, mangkukulam ng pusa." Okay, grabe, sobrang ganda nitong episode 12. Nabilang nyo ba kung ilan yung nakalaban ni Sigma? Sobrang dami. Pero nakakatawa lang rito, pagdating niya ng Ampatuan, di ba ang tagal ng biyahe niya, ilang episode bago siya nakarating ng Ampatuan. Bumalik. Pero di naman natin siya masisisi kasi nga alanganin yung sitwasyon niya ron. Tsaka feeling ko sa sarili rin ni Sigma, naisip niya na hindi pa sapat yung tangan-tangan niyang karga. Siguro may mga bagay pa siyang kailangang unahin, may mga bagay pa siyang kailangang gawin. Pero at least nasubukan niya, di ba? So sa susunod na episode, yung umubos sa buong angkan niya, kahaharapin na niya. Okay, sige. Medyo pahirapan ko kayo. Bigyan niyo ako rito ng 5,000 likes. Bukas na bukas, episode 13 kaagad. Pero pag hindi umabot ng 5,000 likes within 24 hours, maglalapag tayo ng iba. Okay? Yun lang. Kita-kits tayo sa episode 13. Sobrang ganda nun. Salamat.